see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause I know I can't get to you. I've been with you 5 years and we pulled it out. And checked it. No, I've been with you 5 years and I just never had a chance. Yeah. No, we only pulled out 2 days. Once it starts, Yeah. it don't stop. No, that's a lot. Ayan, tapos na. Good morning. No, hindi na pala good morning. 12:30 na. Magdi-deliver ulit ng kahoy si Tom kasi meron pa siya. So, binili na rin ni Jan yun. So, mapupuno na to mamaya. Hinihintay lang namin. And, punta kami ng farm. Where's Toman? Coming now? And pag natanggalan yung mga dahon nitong apricot na to, ititrim ni Jan to. Kasi tingnan nyo, oh, ang laki niya na. Naka, ano na siya dyan sa roof ng shed. And yan, dadalhin yan sa farm kasi magsusunog kami doon ng mga in-unbox namin na appliances. Yung boxes ng ref at saka kung ano-ano pa. Hi, Tom! Ayan na si Tom. Another one trailer. Oh, diba? Oh, hindi daw ito mag-fit kasi ang dami. Charge ko kayo, 27% na lang yung battery. And meron din ginagawa si Jan sa farm, yung floats. And galing din siya sa mount, bumili siya ng faucet. Kasi kanina nagdilig ako ng aking mga pananim dito. Oh. Ayan, nagdilig tayo dyan. And eto, nasira. So bago to. Ayan yung ginamit ni Jan na tool dito. And naglaba din tayo kasi nga magandang weather, maganda magsampay. Okay. And yung aking kumquat, ang daming bulaklak. Ayan, pero wala pa masyadong, ayan, may bunga din siya. Ito bago na to, dito na to nag-bloom. Ito nung binili ko, yung may mga maliliit na bunga. Tapos marami ng flowers. And yung aking kalamansi, hinog na to pero ayaw ko siyang kunin. Okay na siya kasi medyo malambot na. Ayaw ko siyang kunin kasi gusto ko may bunga siya. So, yan. And yung basils, yung dill, and mint, okay sila. And yung tinanim ko dito na spring onions, na binili ko sa Coles, after ko matanggalan ng mga ito ba, tinanim ko siya dyan. So, okay naman. Yung aking chili, nag-dry. Hindi ko alam kung bakit. Pero yung isa dun, okay naman. Okay, i-charge ko muna kayo. And yung aking parsley pala, ayan. Ito talaga yung talagang bongga ang pagka tubo. Dito na pala kami sa shed. Ayan yung ginagawa ni Jan, yung mga floats. And meron siyang invention. Meron siya doon na moving, what do you call that, Han? Moving cabinet. Para ilagay niya yung rope, tapos yung mga gamit niya sa taas para hindi siya magbe-bend. Alright, dala ko yung kanyang kakainin. Yung banana bread, tapos nag-boil ako nag-boil tayong eggs. And hinugasan ko yung mga baso na ginamit dito. Ayan. Very useful tong aking bag. Wait lang guys. And nandito yung aking, anong tawag dito guys? Basta yan. Tapos yung rope sa aking pag-exercise. And meron ako mga dala, yung mga pang-exercise ko din, dinala ko na rin. Nasa car, ilalagay ko dito. Ayusin ko.
Kasi dito na ako mag-exercise. Instead sa bahay, dito na lang. Halos araw-araw nandito naman kami. Like after ko, if nakapag-walk ako, dumidiretso ako dito. So sabi ko dito na lang instead sa bahay. Ilipat ko kayo dito sa aking tripod. I can smell it. Ayan, sinusunog niya. Ayan yung ginagawa niya. Every year after fishing, yan yung ginagawa. Ano pa bang kunin ko? Ayun. Ito ko muna kayo, guys. And naka-pink tayo. Pink na pink tayo today. How many eggs do you want, honey? Where are I will... they? Make sure you shut your door. You have flies in there everywhere. Yeah, I'm gonna... And this is your banana bread. Ito yung binoy kong eggs. Balatan ko muna. You want to, honey? Huh? You want to? I can. I'll just do this. Huh? Where is it? Yeah. Already? Oh my God, ang bilis naman. Yeah. They're only eggs, man. Oh my God, isang subuan niya lang. And then banana bread. Is this the last loaf? Just have to be careful like that. Ayusin ko yung mga gamit. Ito yung mga dala ko. Doon na lang sa likod. Ito, yan yung mga susunugin. Pag pwede na. Lost again, going back around. Dreaming of a time when I get things right. Lost in the shadows of a million stars. Shouldn't they light my near and far? Shouldn't they at all just tell me where you are? Send a prayer if I'm out of luck. Send a little love and I'll make it back. Send me a letter and a bottle of wine, telling me I will be fine. Baby, I'm stuck with a halfway heart. Arrange ko na pala dito yung aking mga pang-workout and pang-pilates or pang-yoga. And nilipat ko dito yan. And yung aking vibrator machine nandito din. Kanina hindi ako makapagsalita kasi ang lakas ng music ni Johnny. But hininaan ko lang para ma-vlog to. And ayan yung mat. So yeah, dyan na sila. Yan ang magiging bahay nila. Slip away if I come too far. Pick me up when I'm in pieces. Oh, that halfway heart of mine is always don't make me roll my own. Halfway hard, halfway. I found God on the side of the road in a two-door Chevy. When she was whispering softly in my ear and screaming
she heard me, putting moments into a coffee cup to pour out like memory. Oh, 'cause after 18 years of waiting, dressed up with nowhere to go, well, I told some girl I loved her at the party after the show, and I kissed her. Lord, she kissed me. We were just two kids and didn't know how much longer life could be. Oh, I loved her. I know she loved me. 'Cause I was hopeless, I was helpless, I was such a sight to see. But that's a fine way to go. What a fine way to go. Baby, I don't wanna be something to prove. Oh, that's a good one. Postcards on the wall in your old bedroom. So when you say what you need, It's like you're sewing the verb. you could tie me up and ring me out, or leave me just wandering. And that's a fine way to go. Oh, what a fine way to go. The words just don't seem strong enough, but I want you to know it's a fine way to go. Yeah, it's old. But how long before you change it again? How many couple of years? Standing underneath the lights, look into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets. Yesterday has gone to sleep, so all that's left is you and me. I can't promise you're the only thing I see. Hold my hand and hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place. Was created by N.S. Goldberg. Falls on the last day of open to counter April Fool's Day. So aiming for a full month of honesty after. For you and me, let our minds be caught up in a dream. Quiet voices in the night. Time is running out of sight. A lonely wind is passing by, tries to carry all the whispers that it finds. The walls are listening when we talk, making echoes as we walk.
one left but you and me. It's like a made up place that only we can see. Hold my hand and hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. Let our minds be caught up in a dream. Si Jan nagpahinga lang kasi ang sakit na ng kamay niya kasi madami na siyang nagagawa. Drinag ko siya kanina, i-insert ko yung ginagawa niya dito. Gamit ko yung phone. Ang lakas kasi ng music niya kaya hindi natin siya ma-vlog. Ayan yung mga nagawa niya na may kausap lang siya sa phone. Ayan. Tapos meron pa siya dun sa car. Eto, papalitan din to ng rope kasi luma na siya. And yeah, meron pa siya sa car and meron pa doon sa sa car shed ni ma'am. Doon sa bahay kasi 'di ba, yung shed sa bay hindi pa nagagawa. So yung mga gamit na iba nandoon sa shed ni ma'am kung saan pinapark yung car. Eh wala naman si ma'am, nasa Adelaide siya. So doon muna nilagay niya. And nagluto ako kanina ng aking lunch. Meron tayo ditong mga gulay. Inano ko lang to, blinanch, tapos gumawa lang ako ng dressing, tapos yan, salmon na in-air fry ko lang. So mamaya kakainin ko to. So ito yung aking first meal. Mayroon din tayong eggs. Yan. And mamaya pala pipikapin ko si Kuya sa school. Si Kuya lang yung pipikapin ko. First time kong pipikapin si Kuya na wala si Holly. Kasi si Holly Thursday ngayon pala guys. So mayroon siyang netball. Mayroon siyang training. So sasakay siya sa bus kasama si Kuya Sak niya. Then si Jan ang hahatid sa kanila sa training. Kasi si Sak may training din. Tapos ako kay Kuya, pipikapin ko siya sa school. Then drop off ko siya sa training niya. Then, hintayin ko siya. And, yeah. Tapos si Jan pala, siya yung nakatoka ngayon na magluluto sa, sa pub. Sa Footy Club. So, siya yung magluluto. Tapos, doon na sila magdi-dinner. Tapos, si Kuya, meron akong tirapang schnitzel na chicken. Yun ang dinner ni Kuya mamaya. Tapos, may rice. Tapos, ako, eto na yung aking meal for today. Tapos, itlog. Tapos, mamaya, baka mag-fruits na lang din ako. So, yan yung aking, yan yung ganap namin. Nagsara na yung shed. Gamit ko na yung phone kasi full memory na yung SD card ko. And nandun si Storm. Hindi ko sa inyo napakita. Nandun siya. Ayan siya. Time is alas 2:20 na. So, kailangan ko na mag-ready papuntang Mount. Kunin ko muna yung mga sinampay kasi parang uulan. And lalagyan ng petrol yung ating itong car. And ayan, dadaling ko to sa man kasi doon ako kakain. Yan yung basura dito. Dali niya sa bahay kasi bukas pick upin yung basura. Naka-schedule bukas ang pick up. And may dala akong dessert. Dalawang klase ang toppings. Meron tayong Dubai and cream cheese na may honey joy. Hindi pala sinara ni Jan yung gate dito. Yung unload nila ng kahoy or wood. Kunin ko lang yung sampay kasi tingnan nyo yung langit. Medyo gloomy na. And si Holly, nandito yung pang-training niya ata. Ayan, ito yung pang-training ni Holly girl. Dito na pala ako sa Mount kung saan nagtitraining si Kuya. And kanina, di ba sinabi ko sa inyo na susundin ko si Kuya sa school? Hindi ko na siya sinundo sa school kasi sumabay na siya doon sa ka-teammate niya na sinundo ng daddy. So, drop off na sila dito sa training. And ako, sundin ko lang si Kuya. Then si Jan, tsaka yung dalawang bata, magdi-dinner nga sila sa pub. Tapos si Kuya meron na siya doon na schnitzel yung kahapon kasi may tira pang isa.
Tapos mag-rice na lang siya. Ako okay na ako. Yung pinakita ko sa inyo, yun yung dinner ko. Malapit na tumatapos sila kuya. 10 minutes na lang. Doon siya. Yun yung lang makita. Kanina nandyan siya. Oops, dyan. Tapos tumakbo siya doon. Ngayon hindi ko na makita saan na siya. Si kuya. Naka-orange na boots. Ayan. Hi, Ann. Okay, let's go. Say hi to my vlog. Hi. Thank you. Good morning. Happy Saturday, guys. May laro ang lahat na bata. And si Kuya, where you gonna play today? Pinola. And ang suit niya is white. Pag, pag hindi sila sa home base maglalaro. White na shirt ang suit nila. Good luck. Di siya ni Daddy. Si Auntie Mal ang manunod sa kaya maghahatid sa Pinola kasi yung dalaw may laro din dito sa bay. Bye Kuya, good luck, love you. Good morning. Morning. Good morning guys. So are you gonna verse today? Blinko. Oh, yan yung diyan kumuha ng coffee. Yan yung nadaanan namin papuntang Mount Ver. So yung town na yun ang dadayo dito today. And si Kuya, parang puti ako dito. Ito yung Luxel. Dapat ma-blend mo siya na maayos. Si Auntie Mel nga yung magatid sa kanya at nanonood sa kanya sa Pinola. So may dalawang short uniform sila kuya. Pag hindi sa East maglalaro yung team, ang shirt nila white. Pag sa East sila maglalaro, ang shirt nila is yung parang bombers na color. Sila isa lang yung shorts nila kahit saan sila maglaro, isa lang. So first time ni Kuya suotin yun na shorts. You want your jumper walk? Oh, you put Heihan? When? That's last walk. Last night? Last night? Almost finished. Oh, The hay. Naglagay kasi si Jan ulit ng hay sa sa middle para sa cows. And halos kalahati na. Dan mo kayo dito sa farm kasi si Holly naiwan niya yung kanyang is it the jumper? No, the jumper for this team. Parang may puti somewhere ang face ko. Ito yung yung glow milk ni Luxel. Hindi ako nag-foundation guys. Yun lang, sunscreen. Tapos blush and lip. And today ako pala mag-score sa netball ni Holly. Ako ang naatasan na mag-scoring. And then si Jam nung when did you cook ang Thursday? yeah. Thursday siya din yung nagluto sa pub. Tapos doon ako kumain. Then ngayon ako yung mag-score. And kung maalala nyo last time si Jan yung ng flag pag naka-goal. So, yeah. Yung mga parents may kanya-kanya or schedule sila na gagawin yung mag-scoring. Tapos yun nga yung sa boundary si Jan or yung sa flags and cooking. Tapos ako sa canteen. Hindi pa ngayon naatasan din. Tapos yung best friend ng mama niya. So kaming dalawa. Kung naman mapapanood si Sak. Kasi si Holly ang laro niya is 10, si Sak 10:30. Yours is 10:30 Sak. 10:20. So ayan, tapos ako pa mag-scoring. So hindi talaga makakapag-puslit. Kasi kailangan kong bantayan ang scoring. Kasi ako yung mag-score. First time ko tong gagawin. Sana alam ko yung this is my first time ever to do this. Now I'm just gonna score your team, right, Ann? No, Both? it's got Port Mac visitors. When Port Mac Yeah. visitors gotta go. Put it up. Yeah. Gamit ko yung phone ko kasi yung SD card ko puno. Nala yung kamay. When did you win that sack? Nagbayad lang kami. That meat tray one, and then you won the wood. Won the wood. Holly Yeah. won the wood. TJ, Zach- Zach won The meat. the meat. When was that? Saturday? Thursday Thursday night, night. no? Oh, nanalo si Sak sa raffle na And karne. Meat steak, mix of meat. What's the name? Nung Thursday, The nung wood. nagluto si Jan dito sa Them sa goals are big. They're better. sa Footy Club.
Tapos ngayon, ang nilagay niya naman na pangalan is TJ. So, first si Holly nanalo ng wood, tapos si Zach mid. Ano kaya yung price today? Kahit hindi dito ang laro si Kuya, nilagay namin yung pangalan. Kasi yung pangalan ko na lang. Nakita ko na kung saan ako uupo for scoring, pero hindi ako makapag-vlog doon. Hi, Vance. Ang ganda ng weather, 26. Hindi siya mainit, gloomy lang siya. Kaya naka-t-shirt lang tayo, pero nagdala pa rin akong knitted na cardigan pala. Oh, you're parked. Hey, Albert! Ang ganda dito kasi kilala mo lahat ng, halos lahat. I'll park up here and I'll Especially si tell Jan. Morel when she leaves, tell me and I'll go in there. Alright guys. Good luck, Zach! Love you. Is that Willow's car? Well, yeah. Good luck. Pupo daw sa'yo si mag ano pa naman sila mag-warm up. Alright, so now I'll Love you, Zach. Bubs, come on, Bubs. Goes hard, go hard. Punta na ako sa netball. And dala ko yung cardigan kasi humahangin. Para lang meron tayong protection din na baka lumamig mamaya. Dito ako mauupo at ayan, mag-score ako. Hi. Are we going now? No, not yet. Okay, good. What you got, Baba? Show them. Tapos na guys si Hollywell kanina pa. Free kids meal. Yeah, but two. And kumawa ng chips. And si Jan, tinatawagan niya si Kuya kasi tapos na yung laro ni Kuya and panalo sila Kuya. Nakakick daw ng 1 goal si Kuya. Oh, have this. Yeah. And si Zach, mamaya ipakwento natin. Panalo rin din si Zach. Panalo din si Zach. Pero may ano ba, yung parang magsusuntukan. Mamaya ipakwento natin kay Zach. Maraming nagtatag kay Zach. Yung binabantayan talaga siya. Tapos hinihila siya, yung kinikwelyuhan. Kasi normal daw yun sa footy. Pero ako sumigaw kasi nakita ko, patapos na eh. Sigaw, hoy! Sabi ni John, babe, stop it. It's normal. Sabi ko, no, it's not normal. Sabi ko, ganun. And then, naka-goal si Zach. Hindi ako nakapag-vlog kasi nga, natense ako sa nangyayari. Good job, Holly. Well done. And yung ginawa ko kanina, akala ko kanina, doon ako mauupo sa Mum, pinakita you ko see sa that inyo. girl pushing me I in the know, ring? I I went like know. I know. She said, bush. And I'm like, Huh? TJ1 got second best. Oh, second best. And si Zach? Wait. First best dito si Zach. So, nung nakita ko, kinikwelyuhan na si Zach, tapos tinutulak si Zach, tapos Zach, umano din siya, parang nagganon din siya, kasi syempre, inaano siya eh, yung parang kinikwelyo. Tapos ako sumisigaw, si Kuya, stop. And then si Jan, babe, stop it. Let them. Si Kunuhan, just, that's normal. Si Kuya, para sa nanay, hindi yun normal, kasi parang nagtutulak ka na sila. And then, nakaalis si Zach, pakaalis ni Zach, tumakbo ng mabilis, and nakuha niya yung bola, nag-goal niya. And then, after nun, sabi ni Jan, nung natapos, yung nag-ring na yung bell, kasi tapos na yung quarter, pumunta doon si Jan sa kanya, sabi niya, dapat pinuntan mo yung lalaki. Pinuntan mo after mong mag-kick ng goal. Tapos kahit yung mga ibang parents na kasama namin no, pagpunta doon sa oval, kasi pag, tapos na yung like, third quarter, kasi yung naabutan ko, patapos na yung nangyari. Nagsipuntahan doon, and then sabi doon ng mga parents, dapat pinuntahan mo yung lalaki para pinakita mo kung paano maglaro. Kasi nga, kinulyuhan si Zach, as in, intense, hindi talaga ako nakapag-vlog kasi na parang na-frozen ako. Tapos, basta, nagsisigaw-sigaw din ako, naiinis nga si Jan kasi dapat wag daw ako sumigaw pag ganon. Eh, hindi ko pa-control. So, yun nga, pag alis ni Zach, nakataka siya, parang napuslitan niya yung taong yun. Tumakbo siya ng mabilis, nakuha niya yung bola, kinik niya, naka-goal siya. Tapos ngayon siya ang first best player. Kasi ang kinukuha sa team, after ng game nila, 6 na best player. So may first, second, third, fourth, fifth, and sixth. So si Zach ang first best player. So 3 weeks na si Zach na best player.
Suck, honey. Oh, no. Have you heard me Yeah. yelling when the guy pushing Shake you? some chips. No. Nak? Nak, have you heard me? Yes, Mom. No, you're done. Tapos na siya. And meron ako ditong pasty, yung parang empanada nila. Ayun. What do you got there, Woogie? Nakaligo na si Sak. What you get first best for seats, right? Little champ. Yeah, best din pala si Holly. First best player si Holly. You know what, Baba? You really kick high. Magaling ano siya, you kick high, jump high, I mean. Ayan. Yeah. Bye. Love you. Go back. Sabi ni Jan. So from now on, feeling ni Jan, laging itatag si Sak kasi nga hindi naman sa pagbubuhat ng bangko. Magaling talaga si Sak marami naman nagsasabi sa kanya. Well, marami naman nagsasabi, hindi sinasabi sa kanya. Sinasabi ba kay Jan na si Sak very good on sa field, sa oval. So kaya sinabihan din si Jan na si Sak baka siya na lagi ang babantayan. Kasi nga quick si Sak yung mabilis ba, maliksi. Yung kaya niyang gumanong ganun ba. Alam niyo, yung basta mabilis siya. So yung mga player baka siya na lagi ang babantayan. Love you, Nak. See you. Congrats, Yanni! We have to come back. Nag-iigib ako ng tubig. Ito, unahin ko itong ibigay kay Jan kasi kailangan niya to. Kalahati lang. Tapos siya, pupunuin ko, tapos kunin ni Jan. Ayan, ito na yung ibibigay ko kay Johnny Boy. Ayan kay Jan. Ito, punuin ko din to. Ayan si Storm, and ako yung magdadrive. Hindi makikita kasi magdadrive ako. Hindi ako makapag-vlog. Kung nandito yung mga bata, silang iba-vlog ko. Walang may mag-vlog sa akin. Hindi niya ako makikita. Ako ang nagdadrive nito. Yung mga sakay ko. Papasok lang ni Jan yung dalawang horse. Then, bibigyan niya akong signal na pwede akong pumasok. Pumapasok yung dalawang horse. Nagdi-drizzle na. Mamaya, lalakas ang ulan. Tsaka yung hangin. Hindi pa rin pumapasok. Ayan, mayroon ng isa. Ay, umuulan na. Tapos, na-deliver ko na yung isang bucket and more. Ayan. Hi, Storm. Welcome back. Oh, yum, yum. Let's go. Siya na yung mag-drive. We're done. Tapos na yung pag-feed sa horse. And ayun, merong hay doon na nilagay siya kaninang umaga. Hindi lang natin na-vlog kasi hindi ako nag-vlog. Palitan na natin yung ating boots. Kay Holly. Yan yung kay Holly girl. Kaso wala siya dito. Alright. Ano, uulan na mamaya. Lalakas pang ulan siya ang hangin. Ito pa yung banana na dala ko. Hindi kinain ni Johnny Boy. Kuha ko ng... Yeah, alright. I'm just gonna get water, hun. Okay, pick upin na namin si Holly. Nandun na siya kay Dean. Ah, look at the other cows here. Oh. This is milk cow, right? This one. Yung katapat namin, milk cow sila. So, pick upin lang namin si Holly and yun na yung vlog natin, guys, for today. Si Holly nasa playground.
ng holy girl natin. There, bub. Oh, yeah, there, do. Oh my God. A good jump, Wooga. Hindi yun nakikita. May barbed wire. Other side, Woog. Other side ha, Papa? No one. No one. Ayan na siya, oh. I'm dirty. You're dirty. Okay guys, yun na yung vlog for Did today. Beijing come here? Thank you, bye. Did you say? guys. What was Bye. it? Time, some